girl G and welcome back to my channel. At kung bago ka dito sa akin channel, please don't forget to subscribe at click na rin ang notification bell para updated ka sa bago kong videos na ina-upload. So yun guys, pupunta tayo sa isang factory outlet ulit kung saan tayo makakakita ng mga murang sapatos. At ngayon guys, nandito na tayo sa Sports Market dito sa Albuquerque Road. Tara, samahan niyo ako. So yun guys, nandito ako ngayon sa first floor kung saan makikita niyo yung mga damit. Actually, sobrang mura ng mga damit dito. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga presyo nila. So, nasa second floor kasi yung mga shoes. So, pupunta na ako doon. So yun guys, nakakita ko dito ng Vans Old School. Oh, diba? Box pa lang, malupit na. Pero 129 lang. Buksan natin. Nakita ko ng pagkain dito. Charot. Hindi. Ito, Vans Burger. 49 dirhams. Ito naman, strawberry. So, yun guys. May sapatos ka na. Busog ka pa. Ito guys, oh, maganda rin. 99 dirhams. Vans din. Hindi ka na mahihirapan mag-rally. Kasi strap siya. This one is Rush 1 Hype. 179. Color blue-green.
Meron din other color ng orange. So, naghahanap ng AF1, meron dito, combination of color, blue and black. 249 lang siya. Nike Air Max. Ganda ng colorway nito. Ngayon lang ako nakakita ng colorway na ganito. Tapos, ang lightweight niya lang. Rush 2. 230 dirhams. Sobrang lightweight niya din. Ang ganda niya. Ito guys, oh, pang training shoes. Night Metcon 2. Ganda ng colorway niya. Tapos lightweight rin. Ang ganda. 258 lang. So, mahilig mag-zumba. Pwedeng-pwede ito. Ganda ng colorway niya. 179 lang. Ang walang katapusang Air Max. Ganda ng color niya. Parang ocean blue. Ewan kung anong kulay nito. 249 lang. So yun guys, kung naghahanap kayo ng AF1, kayo yung mananawa dito. Sobrang dami na AF1. Pambata to actually. Pero 169 lang. Jordan. Ganda nito. Tapos ang lightweight niya lang. Tapos, ang presyo niya is 159 dirhams lang. From 629 dirhams, naging 159. Diba? Sobrang mura na. Ito guys, 149 lang. Converse, 99 dirhams. So yun guys, nakakita ko ng 29 dirhams dito. Actually, sobrang mura nito. 'Di ba? Pero hindi ko kasi kilala tong brand na to. Pero mukha siyang okay naman kasi nakalagay dito, People Shoes of Italy. So, pero made in China siya. Hindi ka alam. Pero siguro mukha naman siyang okay. Mukha naman yung details na kasi maganda rin. So yun. 29 dirhams. Kung magtitipid tayo. So, patusin na natin to.
So yun guys, it's 11 o'clock in the evening na. Kailangan ko na umuwi kasi maaga pa ako bukas. May pasok pa kasi ako. So yun, punta na lang kayo dun ha pag may mga time kayo. So ayun guys, it's 11, huwag mo kakalimutan mag-subscribe sa aking channel at see you on my next vlog.